Hi Gabbyfam! Welcome back to my YouTube channel. So, magre-review po tayo ulit ng Bremod products, yung hair mask premium series, yung vitamin B5 and collagen deep repair. So, yun nga po. Let's get started. Naliligo na ako guys. So, mag-shampoo ko muna ang una. So, 2 times kasi ako mag-shampoo. Yung hair ko kasi nag-oily. Yung build up sa aking hair, yung mga hair care products. So, kailangan ko mag-shampoo 2 times. So, yeah. I-scrub ko mabuti. Fast forward para mabilis. Ayan, nagbanlaw ko na. So, apply na tayo ng hair mask before ako ma-remove excess water. So, yun. Buksan natin ang Bremod Premium Series na hair mask na deep repair. Buksan natin. Ayan. Oh, may cover din siya. Kulay dilaw yung kulay niya. Bango, amoy saging. Banana. So, yun. Kailangan ko muna remove excess water. Mag-squeeze out ko na yung excess water. Yan. Remove excess water. Then, punasin ko yung wet towel. So, apply ko na yung hair mask. Yung nga pala yung hair ko, ginataas yung kamay ko yung dalawa. So, sabi natin Criscel, Diano, ganito siya, oh. Shing! Shing! Yan, tapos na naglagay yung hair mask na Bremod na kulay dilaw deep repair. So, yan. Ibabad natin siya yung 3 to 5 minutes sa yung Bremod sa direction. So, I'll be back. Yan, guys. Pinaplansya ko po yung hair ko, guys. Okay. See it? Ito na siya. Wow, ganda, no? Highly recommend itong Bremod Performance na Premium Series Hair Mask. Para mukha akong bagong reband. So, yun nga po. May magpapashoutout ko sa inyo, yung asawa ni Ate Criscel Diano, si Kuya Dexter Diano sa The House of Arts. Check niyo yung channel niya ni Kuya Dexter Diano. Tsaka sa Beauty and the Boss din. So, pakita niyo ng video ni Ate Criscel Diano sa Beauty and the Boss yung So Simple Anti-Dandruff Shampoo and Daily Keratin Care. Tsaka yung DIY haircut, tsaka yung DIY hair color, ash blonde plus green. Pag-alis niya yung kulay pula, yung burgundy hair niya. Check out din yung Burgundy tsaka yung Dust 0.0. Like nyo po yung page nila sa Beauty and the Boss. So yun nga po, Gabbyfam. Bye-bye!